Ayan, Toyota Innova 1GD. Ang issue ito, yan o, hindi sumasabay yung check engine o. Yan. Okay. So, delay yung check engine. Yan o, on. Yan, matagal siya lumabas. So, pag ganyan, hindi siya may start. Ayan, Innova. So, yung matagal lumabas yung check engine. Start tayo ECU. Yan o. Sige, titingnan natin. Asa? Dad! Okay, kaya asa niya no? Maurag yapon. Maurag yapon no? Really ni. Ayan. So, maurag yapon. Oh, good. Maurag yapon good. Oh. So, wala sa ECU. Ayun. So, nag-test pa tayo ECU. So, wala doon. Kasi matagal ding lumabas. Ayan o. Yan. So ito yung kagandahan pag may T-spart ka. So wala doon yung problema. So tulos na tayo sa mga wiring relay, fuse. Ayan, ito yung Innova na 1GD na minsan ayaw sumabay yung check engine at saka ayaw mandar. Yan o, sumabay na siya. Yan o. Yan, pagka ganyan, andar na yan. Kaya natin bandarin. Yan o, mandar na siya. Isa pa. Yan o, sumabay na siya. So nag-dispart tayo ng ECU. So wala sa ECU yung problema. So andito yung problema. Yan, so nag-lose contact dito sa ignition. Yan, ito. Dito sa loob. So, yan o. Sumasabay na siya. Off. On. Oh, yan. On. Start. Yan o. Mandar na siya.